White. At talagang dyan ka pa pupwesto, ah. Halika na. Sumali ka na dito sa vlog. Ay, ang galing. Sige na, gumita ka pa. Naiya ka pa. Mahusay. Alis dyan, White. Bibidyo ako. At bumili na kayo. Uwi. So ano, White? Diyan ka na lang? Alis ka dyan. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So today's video is i-review ko lang tong product na to. Ayan, Nohaf. Ayan siya guys. Sobrang effective nito guys. In-order ko siya sa Facebook. Actually nakita ko lang siya sa Facebook, and then nagbasa-basa ako ng mga feedbacks, ng comments. Sabi is sobrang effective nga daw nito. So nag-try ako, and then nag-message ako sa page nila kasi nung mga nakaraan sobrang grabe yung ubo ni Ikoy. Halos dikit na dikit. Almost 2 weeks siyang inuubot. Inisip ko hindi nawawala. So pina-check up ko siya, then naresetahan siya ng gamot, and then naisipan kong itry ito kasi nainganyo ako sa kanya. Sobrang effective nga daw niya kasi dalawang gamit pa lang daw is nawala na agad yung ubo ng mga baby nila. So nagtry ako, and eto siya, 2 to 3 days siya before dumating. Pero sa akin 2 days lang andito na agad na JNT. Yan. So ito, Nohaf, worth of 479 pesos. Ayan. Worth of 479 pesos guys is free shipping na siya. Ayan. Free shipping na siya. Magme-message siya sa inyo, then send nyo lang yung information nyo, name, address, ganyan. Then ito na, dumating siya. So 1 box, 479 pesos. May laman siyang 4 sachet. Ito. So, ganito yung laman niya. May laman siyang 4 sachet. May 4 siya na to. So, ayan. So, kada isa neto, meron siyang 2 patches. So, bali, 4 sachet. 4 sachet siya. Tapos, meron siyang 8 patches. So, 4 sachet, meron siyang 2 patches. So, ilalagay nyo to guys every evening lang. So, before matulog si baby nyo, ilalagay nyo siya. Isa sa dibdib, isa sa likod. So, before nyo siya lalagyan nito, kailangan linisan nyo muna yung part na didikitan nito. So, ito, ang laman niya is color white na pa-box, and then may circle siya sa loob. So, yung white doon is tatanggalin mo siya. White! Ano ba? Hindi kita natawag. So, yung white dun sa bilog is tatanggalin mo siya, and then yung nakapaligid sa kanya tatanggalin mo para dumikit to. So kailangan makikita yung black. So papakita ko yung dyan kung paano gawin. Didikit mo siya dito, isa sa likod, then isa sa harap. So yun guys, and good for 3 months above lang siya. Bawal siya sa 3 months below, and sa mga pregnant bawal siya. So hanggang matanda pwede siya. So guys, 2 days ko pa lang to ginagamit. Nakadalawang sachet pa lang ako. Eto, kita nyo guys, dalawa na lang. Kasi dalawa lang ginagamit ko.
So, ayan. 2 sachet lang yung nagamit ko. Then, nawala na agad yung ubot. Halak ni Iko. Sobrang effective niya, guys. Nakakawala siya ng ubo, sipon, halak ni baby. Yan. Kung makikita niyo, guys, grabe talaga umubos si Iko na halos alas sa gabi, nahihirapan siyang umubo gabi-gabi. Parang, tapos, nasusuka niya yung plema niya. Pero nung trinay ko tong product na to, guys, nawala talaga yung ubo niya. Promise, I swear. Sobrang effective nitong product na to. Guys, huwag kayong manghihinayang sa pera, sa presyo, na mahal, ganito, ganyan. Kasi kung para naman sa ikagagaling ng baby nyo, guys, huwag na kayong magdadalawang isip. Ayan, tingnan nyo, guys, hindi na siya inuubo. Ayan, masarap na yung tulog niya. Natutulog siya ng 7 something, gumising na siya ng 6, 7 a.m. Ayan, tuloy-tuloy na yung tulog niya. Unlike before na talagang puwet-puwet kami kasi nga nahihirapan siya umubo. Pag basta nakakaawang baby kapag may sakit. Kaya guys, order na kayo nito. Search nyo lang sa Facebook, makikita nyo na agad siya, no cap. Actually, meron din daw dito sa Lazada or Shopee. Pero sa Facebook kasi ako nag-order. Free shipping na siya. Ayan, guys. Ayan. Good for 12 hours lang to, guys. Ayan. May instruction naman sa likod. Ayan. Clean the part where the patch will be applied on. Remove 2 white paper seals. Ayan, pati sa square tsaka sa circle. Tulad ng sinabi ko kanina. Stick 1 patch on chest and at back area. Apply only 1 to 2 patch each time. Ayan. 1 to 2 patch lang daw everyday. So, everyday, isang sachet lang gagamitin mo. And every evening lang before matulog ang baby. Ayan. Good for 12 hours. Ayan. So guys, sobrang ganda talaga dito. Kasi sa panahon ngayon, usong-uso ang ubo at sipon. Kasi mainit sa umaga, tapos sa pagdating ng gabi, sobrang lamig. Tapos pawisin pa si baby, diba? Ayan. Okay. Nakalagay naman dito yung mga instruction niya. Ayan. Relieves cough. Safe and effective for adults and kids 3 months old and above. No menthol, mint in the ingredients. Ayan. Nung nilagay ko ito sa kanya, guys, sobrang sarap ng tulog niya. So, ayun na, guys. Okay. Hope na natulungan ko kayo at nabigay ko yung mga katanungan dito sa product na to. Ay, nabasa ko sa Facebook na sobrang dami na nang gumagamit nito. Kasi nga sa mga baby nila, mga inuubo, sisipon, ayan. Yan. Yun lang. Okay. One sachet, 2 patches. Isa sa chest, at isa sa chest, at isa sa likod. So, na is tatanggalin nyo po yung white. Ayan. Ano yung kumakunto po ito? Bisig ba? Ayan. Tatanggalin nyo. Kita ba ako? Ayan. Ganito. Para, yan. Pag natanggal nyo na po yung dikit, syempre tatanggalin nyo rin yung white sa black. So, ganito yung magiging kalabay sa inyo. Yan. Stop mo. Hindi bago siya matulog. Isa sa likod. Yan. So, okay na. Then, isa naman po sa harap. So, ito siya. Kailangan tatanggalin yung white para dumikit siya. Yan. Then, ito. Ang bango niya, guys. So, good for 3 months above lang po siya. Hindi siya pwede sa 3 months below. So, ito po yung
Sa chest naman to. Then, 12 hours lang po ito. Tomorrow morning, tatanggalin mo rin siya. Okay, yun lang po. Thank you. Ayun guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.